Let's go, Secure Adventure. Hi guys, we're here now. Good morning, good morning, good morning. It's 7:57 a.m. and we're going to Tubod Beach for our first stop here in Sikihor. I found a cheap uh, inn. It's only 800 pesos. So I paid 1.6 for 2 days sa booking.com. Wala pa ako naka-ask kung mas barato siya sa walk-in. um, I am stressed deep inside because may mga nangyayari na hindi ko kontrolado, pero laban lang. Yes. Let's go, let's do this. Wow, kakanino, pero wala ko'y kwarta. Shucks. Ano ba? Darating din yan, darating din yan. Oh, so excited! Thank you, Lord. Everything will go. Chikata. Sikihor is like Kamikin. Kamikin ang Tagamayon. But the vibes is like Siargao, pero mas chill. Karina Dalan, I feel like mura siya katong sa tawag ato sa ano sa Siargao. Basta yeah. May Siargao vibes si Sikihor, but mas chill. And I feel like gusto ko to. This is what I like. In fairness kay Siargao, mura siya nakuratan. Speaking of Siargao, Siargao should allow OceanJet or other boat operators in here, Dumaguete to Sikihor, boat operators in Iloilo to Bacolod, dapat sila din mag-operate sa Siargao so that people, lalo na katong mga locals and foreigners na nag-aadto sa Siargao by boat, na comfortable. Mao na ako napansin, very comfortable ang island trips from Dumaguete to Sikihor, from Iloilo to Bacolod. Very comfortable na hastang dili man gyud hasta. Ang Dumaguete to Sikihor is about 1 hour. Iloilo to Bacolod is like 30 minutes or 18 minutes. Which is very comfortable. Si Siargao almost 2 hours. Pero masikip, tapos dili pa jud comfortable imong lingkuranan, tapos basta guot. And I feel like always punuan. Yeah, so for sure ang mga negosyante, 'di ba, na may boat, gusto sila dito, pero since hindi nila barwarte or ba kasi hindi sila ginapayagan, so dapat para ang mga local boat operators sa Siargao mapilitan pud sila i-increase ilahang ilahang quality kay ayun lang, sana ganoon ang mangyari. Sana ma-experience ng taga Siargao ang higher quality in terms of nila service, kasi ang pamasahe mahal din naman. So ayun, yeah, super lamig ang barko din ng fast crafts ng sa Visayas. So excited. Iba pud si Sikihor, paglapag talaga, pagdak pa lang nimo sa tawag ani sa port, may pa white sand na agad. Iba din si Sikihor. The port itself is white sand. It's like a white sand beach. I'm going to Tubod Beach. Hopefully tama niya ako ang adtuan. Tubod Beach at 8 a.m. Very calm. Why do you think so? Yung din ako lang paha. See, it's so big.
I think you can swallow one also. Hi, good morning, Kaulanon. But I just left Balete, Enchanted Balete Tree Pool. So dito na dako na Balete og na fish spa. Yeah, the fish are big. Gilok gid siya sa tiil. Tapos napoy dagko nga hadlok, nga feeling nako kaya niya inkito ng isa nimo kadto. It's a nice experience. Chill lang, dili kayo daghan og foreigner because the time is 9 a.m. I believe. So yeah, I'm off to next stop Lassie Church. I don't have money. Along the way, ang Cambugahay Falls, the most famous falls, and daghan daw kayo dito mga ask for money, and I don't have enough money. So balik na lang ako hopefully tomorrow kung makabalik pa, but it's very touristy daw and di mo na ma-enjoy. But ang gina-worry ko lang naman is wala ko enough money. Because aside from the entrance and all, I don't know, kailangan mo mag-pay sa mag-photo or video sa imuha. So, yan na lang. I'm happy, but it's raining. So meaning, wala kayo tao sa Cambugahay Falls. Gusto nyo kumuad to para isahan na lang. But, I don't have enough money. So, today, my itinerary are all the places na I don't have to spend money. Kanina sa Balete, 20 pesos lang naman ang entrance. So, pasok pa siya sa kung 150 na cash available. Alright, see you! So pretty here. I love the view. Hi guys, update. I just finished checking out Lassie Church and the Lassie Convent. Good thing walay bayad. Pwede naman magpicture sa gawas lang sa Lassie Convent, so wala na ako nagbayad of 30 pesos. Kaya wala na lagi ko cash. Cash on hand is 100 na lang. Kasi kailangan pa na ako ni pang food. Yeah, I'm so happy. Next is Salagdoong Beach. It's 27 minutes away from Lassie Church, and let's see if I am brave enough to try the 10-meter cliff jump. Kaysa Gigantes Island, hadlok man ko ato. Diri kaya. Whew. This is it. Ginisto mo yan, di ba? Panindigan mo. I'm like halfway sa Siquijor. So, pag mag-turn left ko, murag maikot na nako ang 3/4 sa Siquijor. I love it. It's so chill here. I love. Very, lalo na sa Lassie Church. Pagsulod na ako ra isa, I'm the only one. So, like, amazing. Sarap sa pakiramdam.
Galing ako magsulod sa tugma sa kalimot na pud ko sa kato ng the most famous falls very touristy. Alright, see you. Just happened to pass by this old church along the road, so pasukin natin. I am like 1.5 kilometers from Salogdoong Beach, and it's so beautiful pasulod here on the tree canopies. This is what I love about road trip. Driving sa Ingon Ani or driving sa like sa coastal, like sa gilid it's a hill or it's bundok siya, tapos sa pikas it's like a cliff, tapos may dagat. That's the best part na mag road trip. Or Ingon Ani. So beautiful. Thank you, Lord, for your creations. Sorry, wala na po ko na pa. Always wear your seat belt. Sorry about that. Huwag niyo akong tularan. Kakayanin ko kaya ang cave jump? Sana. I'll be able to conquer my fear. Pugunta na yung maka-video sa ako para at least man lang makapture ang moment. It's so beautiful! Oh my God! Saan to sila? A hitch? Very so. I'm so happy. Sementado ang road. Sorry. I don't taka siya kung 100 na entrance. Ilang entrance? 50 ma'am. Okay, dire. Okay. 30 ang parking. Sure. Bayaran na lang po na akong parking. Pilang skydive? Pilang skydive? 28K. Pila ka minutes na? Okay. Salamat. Skydiving 28,000. Magkuyo ka Vinamri. Wala kay kwarta. Wala kay trabaho. Oh my God, so beautiful. Kumura lang ang entrance, 50 pesos. Oh, I see the cliff jump. Welcome to Salagdoong Beach. This is where the cliff dive is happening. Going to the cliff jump. The water is so amazing. Whoa! I think carry ko to. Dito kasing taas sa sa Higantes. Wow. Fine. Got this. I'm scared. It's okay. Take your time. Got this. Okay. I'm scared. Don't worry. The water will catch you. Got this.
Okay. Okay. Sorry. Yes. How was it? Good? Yay. Finally did it. Thank you, Sikihor. Thank you, Dominic. Huh? I said thank you. Yeah, go your back. There you go. Okay, ready na? Look, like that, look. Okay. Stick your belly up. Just look. Single ba si sir? Anong number? This is the highest point. This is the highest time. Uy, Diyos ko Lord. Di na ni makaya. Jumping in again? Hinay-hinay. To record Dominic, remember. Do you ever record yourself like this? Kaya na, Arnie. Ayun na, Beef. No, record yourself. Getting yourself like it'll record. Ang ganda, sir. Update. Kakatapos ko lang sa Salagdoong Beach. It's a resort, 50 pesos entrance, 30 pesos sa parking. Very nice, very chill. Pero pag mga May daw, mas dagan pa daw tao or tourists. I'm so happy nakapag-cliff jump. Di siya kataasan pero ano na din siya, challenging na din siya para sa first timer. Yeah, so happy. And thankful sa mga tao na nag-video sa ako kasi pag walang video, walang photo, parang walang nangyari, 'di ba? So I'm so happy. Like proud. Ako lang mag-isa. Hala, sige, kung saan na lang cliff jump. I wanna try free diving. Pero wala pa lagi ako ang kwarta, gosh. Let's see. Ota. Right now, next stop, I'm going to Kang Bangag Falls, pinakataas na falls diri sa Sikihor. Yeah, medyo lako nun siya, i-trek nimo siya, hopefully dili kayo layo. And naay mas dool, mobalik ko sa ako ang giagian ganina or mulibot ko. Syempre mulibot na road trip, 'di ba? Yeah. I'm also debating kung iuli na ba nako niyang sakyanan or mag-extend ko one day pa. Pero kay wala ko'y kwarta, di ko sure kung musulod dayon to. So iuli na lang siguro. Pero pautangon ko ato ang tag-iyaan ning car. Butan kayo ako mga mamit. Except atong isa. So yeah. Let's enjoy the ride. Enjoy the trip. I love Sikihor na. Siguro pag ang Siargao naa sila fast craft parehas sa
mga fast craft na gamit diri sa Visayas, mobalik ko kay comfortable tapos maluwang ana god. Kay taga Mindanao naman ko dili ko sa tawagan, dili ko plain. So kana medyo hassle to ilahang boat uy-ut. Mga taga Siargao, you deserve better. Napaisip ako, iprenda kayo na akong bago na phone. Para lang na money. At least na ako'y peace of mind maglaag-laag, di ba? Pero, hassle na po. Laban lang. Na ay times na ingani. So, I'm testing myself. Paano ko mag-adjust? Paano ang diskarte? Laban lang. So far, survive ko. It's udto na. Bili na lang sa akong kwarta is 50 pesos na coins. Okay, 80 pesos. Ang 100 ako nabilin, 80 pesos gid ang nakuha atong ano. So, points na lang yun nabili. Hopefully, sa Kangbangat Falls, walay bayad. Hopefully. O walay mga tour guide na mag-pressure compared sa Kambugahay na very famous nga dagan daw nagaano na mga guide. Which is okay lang, wala ko'y problema. Ang dili okay, wala ko'y pangbayad sa ilaha. So, muiwas ra sa ako dito. Muiwas na ko dito. I feel like dili kayo daghag tao ron. So, sayang. I'm not sure kung makabalik pa ko ha. Palibot na ko sa north, sa Siquijor. Mo dahil itong shortcut. Carling Talinting. So beautiful. Amazing. Can you see the beach? Love, love, love. Thank you, God, for your creation. Your dwelling. How lovely is your dwelling place. Ang ganda. Super. Ganda, ganda, ganda. Siquijor, I love you. Thank you for your nature. Update, I am now in Larena, Barangay Larena, in Siquijor. Yeah, na-remember lang ako ganina katong mag cliff jump. Magpa-video ko yung pangalan sa bata, si Dominic. Siguro mga 13 or 15 years old lang siya. So, niya, dugay pa man ko nag-action, naa sa video. Dugay pa man ko nag-action og ambak. Siguro mga 1 minute pa or basta dugay-dugay pa. Hadlok pa lagi kay first time. Tapos si Dominic, gina-encourage ko niya. Tapos, nadunggan pa na ako ang mama ni Dominic. Naday sila sa layo, nagatanaw. Tapos, gina-cheer po ko nila. Tapos, nadunggan po na ako siya. Oh, something like, my son got a girl, brag ana. Wala kabalo yung mama. Basig mas magulang pa ako sa iyaha. I'm 37. Kunya, basig mas magulang pa ako sa iyaha. Nahimuot lang ko. Tapos, si Dominic pag ambak na ako, nag-ingit siya, yes, parang nag-ano siya sa video, nadunggan ako. Proud na proud po siya, yung taon siya sa kuha. Nga mga na moment nga mag-travel ka alone, ma-cherish yun nimo. Og happy ko na ano siya, na-record siya sa video. And yeah, may muot ko ganina. That's it. Update, 6 kilometers pa going to Kangbangat Falls. Copyright honey. Yeah, ganda ng view. The road going to Kangbangat Falls, you're going to traverse pasulod sa Siquijor na island. Bali ang akong ginasubay ganina is circumferential road, so kani pasulod siya, so naagyo ka tunga sa ilahang kakahuyan, sa ilahang forest, and it's so beautiful, ang green na green.
mga taga Europe and North America dili ka relate sa ka-green sa mga puno diri sa tropical country. Kaya dito sa ilaha wala na may mga dahon. Mingaw kaayo, puros puti na lang sa sinong. Hopefully wala entrance and hopefully wala kayo tao. This is gonna be an adventure. I'm alone and there's a trek going to the falls. Kung paano na ako ma-manage na makaabot dito sa falls na ako lang mag-isa. Kaya murag walay katao-tao sa dalan. Kaulanan pa dyan. So pretty. Mura siya hagdang-hagdang pala yung tanawon sa layo. Ganda. Mga kambing. Indians. Indians. Oh, Jesus. Tanawan ninyo ang agianan pa sa falls. Oh my gosh, pero ako lang yun mag-isa diri. Doon naman doon mga tour guide dito sa padto sa falls. So, ang problema, pwede ba sila pautang? Uy. Going to the falls, it's a trek, 30 minutes pa daw, but this is the view. This is the view. Good luck. May na lang trail dili init. Salamat. Og salamat pud kay Ivan. Nga, iya akong gipautang. Ugma na lang ako i-forward ang Gcash sa iya. Yung taon, salig pud siya, sugot pud siya. Salamat. Agi mi sa tunga sa palayan. Palay ni sir, no? Okay. Uy, goto cola. Ay, igat. Malubong akong tiil. Laban kita kaning pagkalaagad. Enjoy lang the view. Ay ko. So nice. So far, mauning pinakakapoy na ako ang giatuan na tourist spot sa Siquijor. Pero laban lang. This is exercise. Look at the view. Going to the falls. Laban, laban. Manaog tadi ha? Look at the view. I'm on top of Siquijor. Love it. Interesting trail. Diri tunga sa kagubatan. Ginusto mo yan. Laban. Look at that. Parang papuntang Avatar to. Grabe. Niya ako lang mag-isa. Imagine kung wala kay guide. Yung mga bagong amiga dire. Ano yung pangalan? Michelle. Michelle, si Ate Michelle og si Ate Ellen. Ellen og si kara si Ivan. Ga-vlog man. Oh, nag-vlog ko. We just go. Hello. Come. Hello. Hello. Tanaw na yung mama. Come. Okay na. Super busog daw. Asa naman ka? Hey. Here. Come.
I'm on top of Siquijor. Amazing. Oh gosh. And ingon niya na po daw sa pinaka-center ni Siquijor. I love you. Beautiful. Update. I'm going to Paliton Beach, my last stop for the day. Ah, dili basta-basta ang Kang Banghag Falls, ang pabalik. Very hard. Mo na ginaingon, di na gyud ko muusab. I've been there, done that. Mo na to. 3:28. In 1.5 hour, I have to return the car na. Kaya ugma, mag-edit na lang siguro ko magpahuway. So, kaya kung i-extend pa na ko ugma ang car, I have to use it. I have to go out, right? So siguro iulit na lang sana ako, tapos mag-extend kong stay, tapos kung gusto pa ko mulaag, mag-rent lang ko usap. I think gusto pa na ako mulaag. Dapat pahuway sa ko, tapos mag-edit. Kasi tamad-tamad na po ko, iguro ako matulog. Anyways. Thank you. Amazing. I love it. Thank you, Lord. This is now the last stop, the Paliton Beach, where people wait for the sunset.